Hello guys! Welcome to my vlog! Tara na! Hello guys! So as of now, nagprepare ako mga gamit kasi we're going to Sapinit. Sapinit, San Nicolas. Ay, Sapinit, Barangay Fianza. Hello, Ira. Nandiyan na sila. Let's go! Hey! So, punta na po kami. So, ayan. Matulog na kami. Ulit na yan. Kasi na magpilali na talagang waiting kami. Nag-ready na para madaling araw. Si Angka, ayan. Si Moy. Si Ira, tsaka si Romel. Ayan. So, we're getting... Ba't pwede kiniisa na tama ako si Agong ko. Ayan. So, matulog na kami para bukas pagkagising. Pupunta na kami sa sitio Sapinit. Yung nagtipla dati kay kami iyo. Ang puti ko. Tapos ikaw ang itim mo dyan. The Virgin Coconut Oil. Yata vlog na nagdala. May piece. Nag-ready na si Uncle para pagkagising. Super fresh bukas. Yan si Monsueto ang aming host for tonight, for today. Ang tubayto is coming. Ang tubayto tungod. So, gigising kayo mamaya ng 5 a.m. or 5:30. Magkakape tapos lakad. May basher po dito. May number 1 basher po. Yan si Romel. Okay lang. Good night guys. So, ayan. Good night, guys. Nakapapangkin mo na dito. Good night. Diba na kami? Morning, guys. Morning, guys. Hello. Okay mo na po yan. Nagadulo manok da dito yun. Gano'n manok da. Kruk, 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 kruk. Gano'n. Good morning, chicken. Nagimas ag tinola. Tinola. Papakain kami ng manok ni Bibi. Welcome to my channel. Nasa manok da. Mana manok yun? Ano? Mana bilang na ito Mana? Yung isa naman po namin kaibigan mo. Papunta na po kami. Ayan guys. Nasa train na po kami. So medyo malayo-layo pa itong nakaraan. Nasa 0.001 pa lang kami. At sabaw na atoy? Awang ba?
Baba na kami. So, nauna na yung mga kasama namin. Kami na naman iwan. Medyo malayo-layo pa yung aming lalakarin. Almost 1.5 hours. So, naghihintay na pala sila doon. Yan, so ayan na sila. Nagpapahinga na. Bumagpit garang. Oh. So tatawid kami sa ilog. Ilog po. I-bash kayo na kami. Ang tawag dito yung survivor. Umawit ko nila. Kasi balik pa yung ako. Kat na. Medyo malalim ang tubig. Kahabol kami guys. Delikado, delikado, delikado. Galit ang mundo, galit ang mundo, galit ang mundo. Sumasab. Nasa paanan na ulit kasi ng bundok. So mga ilang bundok pa siguro bago kami marating. Di ba nakikita na kayo? Yan, so sobrang bilis nila. So, mabilis mga kasama namin. Ay, malikot po yun. Nandito na tayo. So, sama yung lakad guys. So, pahinga dito.
So almost, 1 hour and a half na tayo naglalakad. Kaya kami saglit kanina. Hindi ko lang sure kung Kartipanan na to or Pastoran. Yan, sitio Pastoran sa Fianza. So, medyo malapit naman na tayo. Baka siguro mga 30 minutes pa. So, hindi makasama. Sobrang bilis maglakain. Magtatahak naman tayo. Ilog. Pero medyo magagawa. Saka, hi everything. So in fairness, ang lamig. Ang ganda ng water. So refreshing. Saka sarap magtampisaw. Nakaka-refresh. Super. So medyo mainit na. Kanina umalis kami sa Bahay Lamon ng 6 a.m. Ngayon nasa 7... Anong oras na? 7:50? Di ba, liti ka gramot-aramot? Maray. Nakapagod pero ang ganda na feeling. Yung ano sa feeling. Ang ganda sa feeling kasi naipawis namin yung mga alak na ininom namin ng ilang. So, kakalagpas lang namin ng Pastoran Elementary School. So, ang ganda. So, si Vency po, kalsada na. May parang one lane na kalsada na sila dito. So, isa na lang, isang sitio na lang doon na. Mawit ang mga anghel. Lord, Pahinga muna kami. Tapos bumibili kami ng rambutan. Laki. Ayan, may rambutan. Bumibili kami ng rambutan. Sarap magtawis. so, ito na yung nabili namin. Super fresh rambutan. Kain guys. Mura. 1 kilo 100. Sa palengke to 130. Naganda ni Bayan mo, ang lulong na sa mga po. Well, Kartipan tapos Sapinit niya. Kartipan tapos Sapinit. Isang sitio na lang, Kartipan. Tara yan, ulit. Hello, hi everything! Ay, nakasalamat. So, pasok kami. Merong so, ang bongga dito. Tao po! Tao po! Yan, may...
Bangod kayo? Sapinit na kami. Mawari sayang, pilutan tayo. Almost 2 hours na kami naglalakad, guys. 2.5 pala. Siguro mga 30 minutes din kami nagpahinga. Bungad na. Go, kaya pa. Actually, ang ganda ng view, kaya hindi ka ganun nakapagod, pero at the same time, worth it naman kasi. Ganda ng view. Kaming mga butterflies. Guys, finally, we're here. We just arrived. Okay. Ang lalaki ng aso. Oh! Ay, good morning po. Pagkabigat yung apo. Magbigat yung ante. Ay, ito yung... Ay, tamo nito yun. Okay. Finally. So, doon pa. So, malapit na. Malapit na, guys. So, nakakatakot na kasi ang lalaki ng aso dito. Parang in any moment. Morning po. Bag mo yung ante. Ang kami lamang bulo. In a good way, siyempre. Hindi. Yan, nandito na kami. Yan, si Romel. Pagod, Romel. Ay, aray ko. Super. Okay. Success. Anong oras mo na, Leonard? 9 o'clock, sir. Almost 3 hours. 9:02. Yeah. 3 hours na lakad. So parang 30 minutes na pahinga, plus 2.5 na oras na lakaran. Pero worth it. Yun nga guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. See ya!